mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Sa mura kong edad, hindi ko na ipagtanggol ang sarili ko. Hi DJ Rocky. Isa ako sa mga matagal nang sumusubaybay sa iyo at sa programa mo. Nakikinig na ako sa iyo noon pang 2022. Habang nasa trabaho ako, ikaw ang palagi kong tinututukan. Dahil sa pakikinig ko sa mga kwento ng ibang tao, naisipan ko na ring ibahagi sa iyo ang sarili kong kwento. Itago mo ko sa pangalang Joe. At ito ang aking secret file. Napakapalad na mga batang nagkaroon ng childhood na walang naranasang matinding trauma o walang dinanas na pagmamalupit, pangalipusta at pang-aabuso mula sa kanilang mga magulang o mula sa sino mang nagpalaki sa kanila. May mga bata na lumalaking kumpiyansa sa sarili dahil maagang naturuan at nagabayan ng maayos ng mga magulang. At may mga bata rin namang likas ng responsable kahit murang edad. Dahil nasanay na sa mga gawaing bahay o sa mga itinakdang responsibilidad sa kanila. Napakagandang panimula ng isang magandang kinabukasan ang magkaroon ng mga magulang na hindi lang basta magbibigay sa iyo ng mga basic na pangangailangan mo, kundi ibibigay rin ang kanilang best para proteksyonan ang mga karapatan mo at masiguro ang kinabukasan mo. Higit sa lahat, ay napakaganda sana kung ang mga magulang o ang mga magulang mo ay mahal na mahal ka. Nang walang pasubali at walang hinihinging kapalit. Alam mo, DJ Rocky, minsan, naiinggit akong tumingin sa ibang tao o sa ibang bata na masayang kasama ang mga magulang nila. Yung tipong ang ganda siguro ng pagpapalaki ng mga magulang nila sa kanila. Kasi, mukha naman silang masaya. Hindi sila naiilang na maging open sa parents nila. Yung mga ganito kasimpleng bagay, yan yung tila hindi ko naranasan sa pagkabata ko. Hanggang ngayon, pinapangarap ko lang na sana naging mapayapa at masaya ang childhood ko. Pero ano bang magagawa ko sa murang edad? Maaga akong namulat sa mga bagay na hindi ko pala dapat naranasan kahit kailan. Minsan kasi, yung mga taong akala mo ay dapat kakampi mo, sila pa pala yung sisira sa buhay mo, sa kinabukasan mo. Babalikan ko lang sana ang nakaraan ko, DJ Rocky.
Lumaki ako sa poder ng nanay ko at ng stepfather ko. Sa murang edad, wala naman akong kamuwang-muwang. At dahil na rin siguro sa kakulangan ng tamang gabay ng mga taong nakapaligid sa akin, hindi ako agad nagkaroon ng tapang sa isip ko para timbangin at ibukod kung alin ang tama at alin ang mali. Noong nasa grade 4 ako, nanonood ng telebisyon ang mama ko at ang stepfather ko doon sa sala. Ako naman, pumasok na sa kwarto ko para matulog. Dahil may pasok pa ako kinabukasan. Pero hindi ko inaasahan na magigising ako bigla at mapapasigaw. Kasi naramdaman kong may humihipo na sa legs ko habang nakahiga na ako para matulog. Ginagalaw na ako sa binti ng mga kamay ng taong yun. Unang beses yun nangyari sa akin. At ang may kagagawan? Ang stepfather ko. Oo, DJ Rocky. Hinipuan ako ng stepfather ko. Napasigaw ako sa gulat. Yung nanay ko naman, nagising doon sa sala. Sabi niya sa akin, nananaginip lang daw ako o binabangungot. Hindi ako nagsalita tungkol sa ginawa sa akin ng stepfather ko. Ayokong malintik. Pero dahil nanahimik lang ako, yun na pala ang simula ng kalbaryo ko sa stepfather ko. Na tumagal pa ng tumagal at naulit pa ng naulit. Fast forward, na grade 5 na ako. Dito ko naranasan ang pinakamasamang ginawa sa akin ng stepfather ko. Magkakatabi kaming natulog sa kama. Ako, ang mama ko at ang stepfather ko. Hindi ko na idedetalye kung gaano kababoy ang nangyari sa akin. Pero noong gabing yun, doon nakuha ng stepfather ko ang virginity ko. Masakit. Sobrang sakit. Hindi ko maipaliwanag. Pero alam kong hindi yun dapat nangyari. At alam mo ang mas mabigat isipin? Hindi ko makalimutang nagmamakaawa noon sa akin ng mama ko. Nagmamakaawa siyang sumunod ako sa gusto ng stepfather ko. Nagmamakaawa siyang huwag akong tumanggi. Oo, DJ Rocky, alam niyang ginagawan ako ng masama ng stepfather ko. Bakit? Kasi katabing-katabi ko siya sa hinihigaan ko. Nasa higaan din siya kasama ang stepfather ko. Hawak-hawak ni mama ang mga binti ko at pinipilit niya akong bumukaka para magawa sa akin ng stepfather ko ang isang bagay na labag naman sa kalooban ko. Pagkatapos akong galawin ng stepfather ko, hinang-hina ako. Wala akong kalaban-laban. Alam mo kung bakit? May itak na nakalapag sa tabi ng higaan namin. Isang hampas lang sa akin o sa amin ng stepfather ko, pwede kaming mamatay. Ganun-ganun lang. Awang-awa sa akin ang nanay ko. Pero mas awang-awa ako sa sarili ko. Sarili kong magulang ipinagkanuluwa ko. Sarili kong magulang binastos ako. Sarili kong magulang ginago ako, binaboy ako, winalangya ako. Sa totoo lang, hindi ko alam noon kung may mukha pa akong ihaharap sa ibang tao. Pakiramdam ko ang dungis-dungis kong babae. Pakiramdam ko nawalan ako ng seguridad para sa sarili ko. Sa mura kong edad, hindi ko na ipagtanggol ang sarili ko. At ang mas masaklap, hindi ako na ipagtanggol ng nanay ko. Siya pa ang nagsuplong sa akin na mapunta ako sa ganoong kalagayan. Lumabo ang pananaw ko noon sa buhay.
Pagkatapos noong gabing yun, lumayo muna ako sa amin at agad akong nagpunta sa may ilog. Doon ako naglabas ng sama ng loob ko sa mundo. Sumigaw ako ng paulit-ulit kahit halos maubos na ang boses ko sa sakit. Sigaw lang ako ng sigaw. Mga hayop kayo! Mga hayop kayo! Mga hayop kayo! Unti-unti na lang akong napaluhod at naiyak sa panghihina at awa sa sarili ko. Paulit-ulit ko na lang sinigaw ng sinigaw ang tumatakbo sa isip ko habang naiiyak. Gusto ko na lang mamatay. Mga hayop kayo. Sinira niyo buhay ko. Sinira niyo ang buhay ko. Sinira niyo ang pagkababae ko. Ang dumi-dumi ko. Mga hayop. Ano pa nga bang saysay ng buhay ko? Wala na akong mukhang ihaharap sa ibang tao. Wala nang tatanggap sa akin bilang isang matinong babae. Wala na akong maibigay pa. Pakiramdam ko, ubus na ako. Hinang-hina na ako. At ang tumatakbo na lang sa isip ko, gusto ko na lang sumuko. Gusto ko na lang matapos lahat ng ito. Gusto ko nang wakasan ang lahat ng sakit na kumukurot sa puso ko. Gusto ko na sanang tapusin ang buhay ko. Kaya nakaharap ako nun sa ilog. Isang talon lang sa rumaragasang ilog na yon, tapos na ang lahat. Tapos na ang paghihirap ko. Tapos na sana ang lahat ng pait, sakit, hapdi, at kirot na bumabalot sa pagkatao ko. Nung mga oras na yon, habang nakaapak ang mga paa ko sa huling hangganan ng lupa, akala ko doon na matatapos ang lahat. Kasi parang hindi na ako natatakot gawin ang gusto kong gawin. Isang tanong na lang ang tumatakbo sa isip ko nung oras na yon. Gagawin ko na ba? O hindi? Sa mga oras na yun, wala akong ibang nagawa. Dahil hinang-hina na rin ako at wala akong ibang patutunguhan. Pero biglang naisip ko ang kapatid ko. Naisip ko na kung iiwan ko ang kapatid ko, baka siya naman ang gawa ng masama ng stepfather ko. Baka sa kanya ibuntong ng stepfather ko ang lahat ng sisi. Dalawa na lang kami ng kapatid ko. At mahal na mahal ko yun. Hindi pwedeng sumuko na lang ako. Kaya hindi ako nagdalawang isip. Bumalik ako sa bahay namin. Umuwi ako. Alang-alang na lang sa kapatid ko. At oo, hindi doon nagtapos ang hinagpis na pinagdaanan ko sa kamay ng stepfather ko. Ilang beses ulit siyang sumubok na galawin ako, pero naging mas maingat ako. Nagtatago ako at nakikitulog sa mga kapitbahay ko pagsapit ng gabi. Minsan naman, nagpapasama ako sa isang kakilala para makitulog sa bahay namin. Sa ganun, magdadalawang isip ang stepfather ko na gawan ako ng masama. Fast forward. Nakatungtong ako ng high school. Dala ng pangangailangan, naging isang working student ako sa tita at tito ko na siyang kamag-anak ni mama. Namasukan ako sa kanila para makatakas na rin sa poder nila mama. Akala ko ligtas na ako noon, pero hindi pa rin pala, DJ Rocky. Dahil habang minsang tulog ako, nagtangka ang tito ko na hipuan ako at gawan ako ng masama. Agad akong nagising at hindi na yun naulit pa.
Fast forward, nakapag second year high school na ako. Nagpa siya akong umuwi sa amin para mag-birthday. Pero pagdating ko sa bahay, nakita ko ang mama ko. Puro pasa, bugbog sarado sa stepfather ko. Lasing na lasing ang stepfather ko. At mama ko na naman ang napagbuntangan. Sabi ko kay mama, "Ma, ano ba? Habang buhay na lang ba natin siyang titiisin? Uulitin na naman niya yan sa'yo? At yung ginawa niya sa akin, ano ba ma? Matauhan ka naman. Iwan na natin siya ma. Umalis na tayo dito. Umalis na tayo." DJ Rocky, hindi ko alam kung anong meron sa stepfather ko na hindi siya magawang iwan ng nanay ko. Noong gabing yun, umalis kami ng bahay. Pero kinabukasan bumalik pa rin kami. Naging okay sina mama at ang stepfather ko. Hindi nagtagal kinahapunan, umandar na naman ang masamang balak ng stepfather ko. Gusto niya ulit na may mangyari sa amin. At oo, nag-iinom na naman ang stepfather ko. Medyo nalalasing na ulit at hindi magandang palatandaan yun para sa akin. Kaya ayun, tumakas na ako bago pa sumapit ang dilim. Nagpunta ako sa lola ko, na mama naman ang stepfather ko. Doon ko na nagawang isumbong sa kanila ang lahat ng ginawa sa akin ng stepfather ko. Pero yung akala kong magiging sandalan ko sa lahat ng pinagdaraanan ko sa stepfather ko, wala rin palang magawa. Imbes na samahan nila ako sa pulis o barangay para isumbong ang ginawa ng stepfather ko, tinakot pa ako ng lola ko na kapag nagsumbong daw ako, kawawa raw ang kapatid ko. At baka matulad sa akin na walang ama. Napahagulgul ako, DJ Rocky. Sa totoo lang, hindi ko kinaya yung narinig ko mula sa bibig ng lola ko. Ang dating nun sa akin, kinukonsinti niya pa ang anak niya. Kinakampihan niya pa yung anak niya. Hindi baling patuloy kaming abusuhin. Huwag ko lang maipakulong ang stepfather ko kasi mawawalan daw kami ng ama. Ang kailangan ko, DJ Rocky, hustisya. Hustisya! Pagbayaran niya ang kababuyang ginawa niya sa akin at maging sa nanay ko. Akala ko kakampi ko sila. Lahat na lang ng kawalang yaan tiniis ko para sa sarili ko at sa kapatid ko. Hindi pa rin pala sapat. At ngayon naghahanap ako ng kakampi, wala akong malapitan. Kaya umalis at lumayo ako sa bahay ng lola ko. Hindi ko nga alam kung saan ako natulog nung gabing yun. Basta humiga na lang ako sa kung saan. Doon sa may puno ng saging. At hindi ko na namalayan. Nakatulog na ako. Dala na rin ng sobrang pagod at panghihina. Litong-lito ako. Hindi ko alam kung saan ako patungo. Wala akong maisip na ibang direksyon noon. Kaya kinaumagahan, bumalik ako sa syudad, sa puder ng tita at tito ko. Sila na rin ang nagpaaral sa akin pagdating ng pasukan. At buti na lang, hindi na rin naulit ang ginawa sa akin ng tito ko. Kaya medyo nakampante ako. Pero alam mo yung paulit-ulit na bumabalik sa akin, DJ Rocky? Palagi kong napapanaginipan yung ginawa sa akin ng nanay at stepfather ko. Hindi ko alam kung ano ang pinaghuhugutan nilang dahilan kung ba't nila nagawa yun sa akin. Kung saang banda, hindi ko maintindihan kung bakit kailangan kong isakripisyo ang sarili ko para sa stepfather ko. Hindi na niya ako nirespeto. Hindi na nila ako nirespeto. Hindi na nila ako iginalang. Kung hindi man bilang anak, sana bilang tao na lang. Hindi nila yun ginawa. Galit na galit ako sa kanila. Nakagraduate ako ng high school, umalis na ako.
at nagpuntang Maynila. Doon ako nagtrabaho, nagpakalayo-layo at nagpakatahimik. Nagtrabaho ako at kahit may galit ako sa nanay ko, pinadadalhan ko pa rin siya ng perang panggastos. Alang-alang na lang sa kapatid ko. Pinipilit kong kalimutan ang lahat-lahat, pero hindi pa rin mawala-wala yung takot ko. Kahit ngayong nasa ibang bansa na ako at nagtatrabaho, natatakot pa rin ako. Minsan kapag nababanggit ang stepfather ko sa usapan. Kung sa pera, hindi ko naman magawang pagdamutan ang nanay ko at ang kapatid ko. Walang ibang nakakaalam ng lahat-lahat bukod sa Panginoon. At sa'yo, DJ Rocky. At ang lahat ng tumutok sa kwento ko. Pinagtatakpan ko lang ang lahat ng takot at sakit na nararamdaman ko ng mga ngiti, tawa at biro araw-araw. Kaya siguro walang makakahalata na naranasan ko ang lahat ng yun. Na nalampasan ko lahat yun. Itutuloy ko ang buhay ko sa abot ng makakaya ko. Patuloy akong lalaban. Patuloy akong magwawagi. Salamat sa pagbabasa, DJ Rocky. Hanggang dito na lang. Muli, ako si Jo. At ito, ang aking secret file.